So yan mga kalahe, panibagong araw, panibagong vlog na naman ang i-explore natin sa episode na ito. Yan kung saan aakyatin natin itong tinatawag sa amin na Batuburing. So bakit nga ba tinawag na Batuburing ang lugar na ito? Ayon, ayon sa pasimpleng kwento ni ate sa akin kanina, ay mayroon daw dyan isang lalaki na nakatira. Kumbaga para siyang ermitanyo na wala siyang kasama, wala siyang asawa. Hanggang sa dumating yung araw na bigla na lang naglaho yung lalaking yun. At muli, makakasama ulit natin si Hubaderong Mangyan para samahan tayo napuntahan itong napakagandang tinatawag naming Batuburing. So may kasama tayo ngayon na guide. Idol, ano nga ano mo? Ano nga ang pangalan mo? Carl Ashley po. Carl Ashley. Ilang beses ka nang nakaakyat dito sa Batuburing? 2 beses po. Medyo mahirap din pag first time mong umakyat, no? Apo. Sige, diretso tayo ngayon. Yan mga kalahe, papunta pa lang tayo dito. May madadaanan tayong kasibuyasan. Buti na lang mayroon tayong dalang sapatos. Kasi sabi nila, kapag hindi ka daw nakasapatos sa lugar na yan o nakatsinelas ng matibay, magsugat-sugat ang paa mo. Ganyan katakot akyatin itong tinatawag nilang Batuburing. At worth it naman, kapag narating natin yan, makikita daw natin dyan yung dagat, Bato Singit, at itong tinatawag naming Mount Iglit. Oh, so ngayon naka-video ka na. Naka-video yun. Banda eh, gumana nung mabuti yung ano, kahoy. Nung nakaraan kasi. Ikaw. Hindi siya na-videohan eh. So ngayon, na-videohan siya. So yan, habang ini-interview ni Hubaderong Mangyan, itong guide natin, enjoyin lang natin yung view. Dahil hindi kayo magsasawang tignan yan, di ba? Grabe, sobrang ganda. Dito na tayo ngayon sa Kakawayanan. Medyo paunti-unti naghihirap na yung daan natin. So grabe pala mga kalahe, no? Bago natin marating tong napakagandang bato na ito, idadaan muna tayo sa mga sapa, ilog, gubat. Minsan may kita nga tayong mga ahas, yun o, yun, may bumubukal. I think may isda pa hanggang ngayon dito. Kung noon mga kalahe, hindi ko kayang gumising ng 5 to 6
Pero ngayon, nagagawa ko na. Dahil syempre sa vlog, syempre, ginagawa namin ito para sa inyo. Mas ipinapakita kasi namin yung magagandang view dito sa Mindoro. At sa likod ng magandang view, inaalam namin yung mga kakaibang kwento na pwede natin malaman. Dapat talaga mga kalahi, kapag umakyat kayo dito, may sapatos kayo. Siyempre, may dala din dapat kayong tubig. Whew! So pagod. Grabe. Worth it pagdating sa taas. Kung doon kanina mga kalahi, naligaw itong guide natin. Eh, nung nakaraang araw daw, dito sila dumaan. Pero ngayon bakit hindi niya na alam yung daan? Baka totoo yung sinasabi nilang may naliligaw. Kailan lang ito sinunog? Yung nakaraan din po. Yung bago pag-akit ng malis na po. Patukal. Pag sinunog po. Doon po sa kabila rin may daan din po. Tara, okay, ano natin. Dadaan pa tayo sa kabila. Opo. Babalik tayo. Opo. Sa may kanila. Opo. Diretso po tayo ng host hanggang doon sa tangke ng matubur. Ay, ibig sabihin may tangke dyan. So, babalik tayo. Ay, bukal po. Saan? Doon po, kabirin ng batal po na yan. Dyan sa pinakatuktok. Dyan, opo. So ngayon, napatunayan natin na kahit may guide tayo, may nanliligaw talaga sa lugar na ito. Grabe, so mga kalahi. Kanina lang, sinasabi nila na may nanliligaw dito. Babalik tayo ngayon mga kalahi dahil hindi alam ng guide natin yung daan dahil sinunog na. Ito yung pinagtataka namin. Naligaw kami. Grabe. Nakaka-creepy ha. Naligaw kami, as in naligaw talaga. So yun mga kalahi, panibagong destination tayo. At meron lang tayong napansin dito na mga binilad na nami. Ayan. Yung nami na yan ay pangunahing pagkain ng ating mga katutubo. Kung mapapansin nyo, grabe. Ganito pala yun. Ito naman yung kanyang puno. Diba? Matinik. Matinik yan. Parang yung jowa mo. Matinik. Matinik. So ayun pa. Napakadami. Diba? Grabe. Sabi nga nila kuya kanina dito baba. So yan mga kalahi. Nandito pa lang tayo at medyo nagpahinga tayo ng konti. Ito na nga. Matatanong na natin ang batuburing. Napakatrik. Pasensya na kung nahihingal talaga kami. Wala ka naman piliti namin, sarili namin na hindi maghingal. Ganto namin ipinapakita sa inyo yung pagod. Pero worth it naman para sa inyo. May nilagay na silang bandira sa taas niyan. Ang laking bandira. So, nakikita niyo yung tuktok na yun mga kalahi. Diyan kami mamaya pupunta. Ngayon kami pupunta at i-explore namin yung taas na yan. First time kong umakyat. Wow, ito na yung front niya na makikita natin dito. So, may tatawirin lang tayo dito. Na ito. Mga kalahi, sabi nga ng bata kanina na na-interview natin, mayroon daw tayong madadaanan na sementeryo ng mga mangyan. At itong tubo na ito ay nagsusupply doon sa mismong sityo ng Kanturoy. Grabe. Mga kalahi, unti-unti na nating natatanaw itong taas na ito. At makikita natin dito yung agresibo ng lugar na ito. Para siyang pader
na napakaganda na parang nakikita lang natin sa pelikula. Eh ngayon, meron palang ganito sa Mindoro at matatagpuan yan sa bayan ng Rizal. Wow! Ibang klase talaga ang likha ng ating Panginoon. Sadyang kakaiba. Sobrang dami pa kasi tayong mga gustong alamin. Alam nyo kasi ang Mindoro ay nababalot ng mga kakaibang kwento at misteryo na hanggang ngayon ay katanungan pa rin maging sa mga salinlahi ng kwento. Dahil nga marami tayong kababalaghan na gustong alamin, kaya nililibot natin yung mga ganito kagandang lugar pakasakali. So pag nandito ka, wala kang maririnig na boses ng mga tao pagkat ibon lang at mga nilalang ang maririnig natin kapag nandito. Kalahi, kung mapapansin nyo, parang may kuweba dito sa area na ito tayong makikita, you know. Parang ginamit siya ng mga tao bilang isa sa silungan o taguan noong araw. Tara! Dito sa loob, no? Ibang klase. Dito nanggagaling yung source ng tubig. Sa bato na to. Nakakabilib doon. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ang mapapansin lang bato. Yan, napakalaki yan. Pero may bukal pala. Imagine, dito galing. So ibig sabihin, may malaking kuweba yan dito sa loob. Oo, na baka sakali, mayroong... Baka ito nga yung butas eh, oh. Oo, na ito. Maaari, baka ito yung butas. Tapos, tinabunan na lang. Tinabunan na lang talaga sa tagal ng panahon. Yan. Ito yung pinto. Yan, kanina pa may... Uy, ibang klase, oh. Lumilipad sa mukha ko. Kaso napakabili na ng tubig ay sila pwede. Pero kanila ba? Pwede. Parang natakpan ng ano, kuweba. Oh, ibang klase. Parang mahuhulog. Grabe, oh. Parang mahuhulog. So parang ito yung pinto din. Ito, pintuan siya. Parang natabunan lang. Natabunan sa katagalan. Ito. May kuweba pala dito. Parang pinto niya ito. Maaari ito nga yung pinto. Aba? Kaya napadapin dahil na para siyang ilong ng elepante. Itong lugar na to. Oh. Yan o. Oh. Yan. Yan. Parang ilong ng elepante. Kasi ano to eh. Nakasabit lang. Sa tagal na ng panahon, 100 years ang bibilangin mo bago mo mabuo itong ganto. Kagandang formation. Yan. Tulad na sinabi ko, iwasan natin yung paghawak sa mga ganto. Lalo't nagmumula yan sa taas dahil yan yung magiging cause ng paghawak natin. Baka biglang may tumibag na bato at babagsakan tayo. Paano na lang yung mga taong nagmamahal sa atin? Yun. Kaso wala. Walang nagmamahal. Tutungoyin sabi nila na marami daw ditong bayod. Yan mga kalahi, salamat sa mga nagsabi sa akin kung anong hayop o insekto ito ang ating nakita nung nakaraan sa Kandis. Ay sa ano, doon sa may lugar. Ito yung bayod na ito ay nakakatakot ito kapag na hawakan mo. Pero hindi naman siya nangangagat, pero iwasan lang nating matapakan to dahil posibleng masugatan tayo o magkaroon ng acid. Tara! So yan guys, nandito na tayo sa medyo kalagitnaan, medyo lang naman, ng malalaking bato. Sobrang ganda. Kita mo, pati sa ubaderong mangyan, namamangha. So hindi lang pala ako nang namamangha sa ganda ng lugar na to. Overlooking, wow! Amazing! Napakaganda. Wow! Ito yung kalintaan eh, ito yung area ng kalintaan na.
pagdating namin sa taas, makikita namin din yung mga halaman sa buong paligid. Oh. Napakaganda. Parang nas tayong nasa Jurassic Park. Mm-hmm. Kapag nandito kayo sa lugar na ito, para kayong nanonood ng pelikula na makikita nyo sa Jurassic Park. Ito natatandaan ko, itong mga gantong halaman, ito yung mga kinakain ng mga dinosaur eh, sa Jurassic Park na napanood ko. Ang pagod naman. Iniwan na tayo. Lagi naman eh. Malayo pa yung cemeteryo. Talagang sinususpense mo kami ha. Isipin mo mga kalahi. Sa tinaas-taas ng lugar na ito, mas pinili nilang maglibing ng kanilang mga patay dito. Wow ha. Oh my God. Kanina, nagtanong ako sa ating tour guide kung yun na lang ba yung aakyatan natin. Pero dito nga ay makikita natin itong napakalaking baliti. Mayroon? So, ito pa yung akyat natin. Itong baliti na to? Ito yung baliti na aakyatin natin. Pero mababa lang din naman. No? Pero kaya mo. Opo. Sigurado ka? Dito po kung gusto niyo po. Dito po. Dito na lang tayo kung kaya naman natin. Saan? Pero delikado, no? Kung dito tayo dadaan, anong lumayging... Mas malayo. Sa harap po. Mas malayo pa. Opo, malayo. Pag ito. Malapit na po. Doon na po sa taas. So, dito na lang tayo. Oh, pahinga muna tayo. Kundi. Pahinga muna tayo. Para may lakas. Yan mga kalahe. Huminto kami dito ni Lahubaderong Mangyan para magpahinga ng kaunti. Oh. Siyempre habang nagpapahinga tayo. Kanina, iniisip-isip ko kanina na ito yung aakyatin namin. Itong mga bato na to. Ito yung iniisip kong aakyatin natin. Pero sabi nga nila, the more you expect. Sabi nga nila kung anong ina-expect mo, mas maganda pa yung ibibigay sa'yo ng Diyos. Yun. Kaya kung nagagandahan ako sa lugar na ito, mas magagandahan tayo dito sa taas ng baliti na ito. Napakahiwaga naman. Kailangan pa nating lumusot sa kaharian ng mga engkanto bago natin marating yung mismong ganda ng lugar na ito. So, ang tawag ko kasi dito sa mga baliti na to, kaharian ng mga engkanto. Kumbaga, tirahan ng mga engkanto ito eh. You know? Hindi lang pinapay, kadami, tapos tatlo lang tayo. Tapos itubig natin konti na lang. Wow, ito yung aakyatin natin. Mga kalahe, naka-excite lang na meron na tayong achievement dito sa Batuburing na ito. Thank you. Dahil meron na tayong story. Aray. Ang saya lang sa pakiramdam na may mga tao na gustong puntahan itong mga ganitong lugar. Pero dahil sa amin ay napupuntahan na rin nila. So nasa taas na tayo ng malaking bato na ito ha. Pero mapapansin nyo may mga lupa pa. May mga lupa oh. At sa nakadaan lang po sa vlog na to. Maraming salamat. Uy, ang tutulis. So ito na nga daw, narating na namin yung pinakatuktok. Ay, ang tulis. Batuburing na ito. Ha? Diyan na. Baka itulak ka dyan. Sana kung may magtulak man sa akin dyan, doon na lang sa... Pero may mga iniiwan silang mga kalat. Oh my God! Ano to? Sobrang ganda! Wow!
Ang ganda pala dito mga kalahi. Grabe, na-amaze lang ako. Nice. Oh my God. Whew. So mag-iingat lang tayo dahil talagang matutulis yung mga bato dito mga kalahi. Ang sarap sa pakiramdam na isa ako, isa kami sa mga nakapunta dito sa ganito kagandang lugar. Wow. Sobrang sarap dahil sa pakiramdam. Kauna-unahan din na siguro yung umakyat dito na taga magsaysay. Isang kablager ng taga magsaysay si Pobadero. Sabi guys, ang ganda. Wow. Saan yung plug? Ay wow, grabe. Ang tatalim ng mga bato. Nako mga kalahi, kung sakaling pupunta kayo dito, kailangan nyo talaga magsapatos. Yun lang yung hinihiling ko sa inyo. Hindi siya recommended na akyatin kung nakapaa kayo o nakachinelas lang. Yung tour guide natin, sigaw na ng sigaw eh. Ibig sabihin na-amaze din siya. Wow. Wow. Uy, grabe. Mga kalahi, kaganda dito sa taas. Woo. Nalulula lang ako dito pero mas nangingibabaw yung saya ko dahil nakyat ito. Woo. Grabe. Ibang klase. Uy. May ibang tao pa dyan? Sino yung umubo? Sino yung umubo? Nice. Sobrang ganda dito. Ito yung bato singit mga kalahi. At matatanaw din natin sa likod ng bato singit na yan, yung tinatawag naming lagit. At ang baba niyan ay ito na yung Sitio Albunan, na isa rin sa mga sitio ng mga katutubong mangyan. Grabe. Uy. Grabe mga kalahi, may napansin ako dito, may piso. Ayan o, piso. Pero hindi natin siya pwedeng galawin dahil may mga tao talaga na naniniwala sa mga ganito. So pagdating sa taas, magwi-wish ako. Wow, grabe. Amazing. Napakaganda itong lugar na ito mga kalahi. Kakaiba. Wala na ako ibang masabi kung hindi ganda. Yun yung sabi ko kanina, nalulula ako dito pero mas nangingibabaw talaga yung saya ko at galak. Wow. Mga kalahi, oh, tingnan niyo yung mga tinatapakan namin, oh.
Kita nyo yan? Ang tutulis nyan mga kalahe, mag-iingat tayo. Diba? Kita. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung lugar dito na mga alam ko. Wow. So yan yung inuupuan ng tour guide namin kayo na. Nag-aalangan ako baka gumulong. Kasi nakatungtong lang talaga siya. Tulad nito. Isipin mo. Ang lalaking bato. Grabe. Isang achievement talaga. Na karangalan talaga na makaakit ka sa mga ganitong lugar. Kaya believe ako sa mga pumunta dito at umakyat. Nung mahal na araw o yung mga nakarang taon. Grabe. Pwede po kayong mag-comment kung anong experience ng iyong naramdaman nung marating mo itong lugar na to. Grabe oh. Kitang kita na yung lamintaw. Ganun nyo guys. Mapapapansin mo pag nandito ka, panginginig ka sa takot. Kasi hindi mo alam kung mayroong tutulak sa'yo. Ito po eh. Ito po yung ito. Wow. Ha ha ha. Wow. Pwede ba dito mag TikTok? Amazing ang view. Napakaangas. Sulit ang pagod. Yung pag-ikot mo kailangan dahan-dahan eh. Siyempre nasa tuktok kami ng bundok. Kailangan namin magdahan-dahan. So narating na namin itong plug. Galing. Narating namin yung plug guys. Kumbaga sako yan. Tapos may upuan dito. Pwede kang umupo. Trono. O, diba? Saan tayo nang galing kanina? Saan tayo nang galing kanina, banda? Doon po sa baba. Saan, ano, yung kabahayan nyo? Uy, ingat dyan. Nakakinig. Nainginig yung mga tuhod ko. Nainginig yung tuhod ko. Doon po, nakikita ko yung bata na naglalakad ang bilis. Saan? Doon po. Doon po, yun. May ano po na yan. So, yun yung bakasang daan po na yan. Ay, ito. So, doon tayo nang galing. Yan, shout out sa mga nadaanan namin kanina. Yan, dyan kami nang galing sa mga kabahayan na yan. Ah, yun, yung mga kabahayan na yun, di ba? Opo. Yung mga kabahayan na yun. Yun pa? Yun sa unahan na yun? Dyan kami pumunta, yung mga tribo ng mga mangyan, dyan kami pumunta. Tapos yung kalsada yung nakikita na yan, dyan kami lumusot. Tapos yung bahay yata na yun. Opo. Yung mayero sa tapat. Yan o. Ah, yun doon tayo, parang ang lain ng nilakad natin. Yung nakikita nyo pong kabahayan na yan, dyan kami nang galing kanina. Then pumunta kami dito sa may bahay na yan para matunto namin itong lugar na to. At nagpapasalamat ako sa tour guide namin, kay Ashley. Dahil sinamahan kami na marating itong, ano pangalan to? Batuburin. Itong, ganda talaga dito mga kalahe. Peaceful. Pagod, ang hirap na inakyat namin mula dun sa baba kanina, umikot. Bali, naligaw pa kami. Dito kami kanina. Saan ba tayo kanina? Dun po. Dun. Dito. Dun kami kanina guys, sa pinakababa dun. Ngayon, nakarating na kami dun. Pagkarating namin dito sa park, sabi niya, wala na daw daan kasi nasunog. Then, bumalik. Ilang pera, ayun o. Siguro may mga nagwi-wish dito. Ayan o, may mga kalat. May mga kalat na pumupunta dito. Ayan. Saan yung pera? Ito sa paa mo. Meron daw ditong pera. Hindi ko makita. Kanina may napansin din akong pera doon. Saan yung pera? Ayan o, yan. Ayun, may coins. Ayun. Siguro mga wish yan nila dito para matupad. Then tayo, maghahagis tayo dito para matupad. Bonsai o. Bawak na. Sabihin ko. Pijama. Sarap. Ito dati nabubuhay ito dito. Namatay na rin sa sobrang tagal na ng panahon. Para
sa safe ng buong pamilya ko at sa mga viewers na sumusuporta sa Hubaderong Mangyan, tsaka sa kay Mr. Kalahi, tsaka para sa kay Lord na laging nakagabay palagi sa amin, tsaka road to 100,000 subscribers. Sana after 3 months o 2 months ma-reach ko na yung 100,000 subscribers. Wish natin to dito. Kita sa video. Yun. Okay. Kaso napansin natin may mga kalat. Kaso ang napansin namin ni Mr. Kalahi, sobra daming kalat. Hindi naman sobra o madami. Pailan-ilan dito sa itaas. Yan. Tapos magko-comment na naman yung mga ano natin. Ito mga kalahi, no, disclaimer lang. Pupunta kami dito sa lugar na ito upang i-explore, hindi para maglinis. Siyempre sa mga ganyang bagay, eh meron tayong pag-ano dyan, yung meron tayong usapan sa mga ganyan. Kung lilinisin namin, lilinisin. Kaso first time nga namin pumunta dito sa lugar na ito. Kaya no choice din kami kung hindi. Uy, so guys, ito try ko. Titignan lang natin. Tingnan nyo guys, sobrang nakakatakot. Nakakakaba. Challenge. Grabe, ang tarik. Oh, kailangan mong gumapang. Lalahanin mo, may 100,000 subscriber pang naghihintay sa'yo. Oh, grabe, ang taas. Grabe, ang taas. So, may 100,000 subscriber pa na naghihintay sa'yo. Gumapang. Gapang tayo. Wow. Grabe. So yan mga kalahi, napaka sarap sa feeling na narating namin itong tinatawag na patuburing. Ayun, syempre may mga side story ang lugar na ito na hindi pa namin alam hanggang ngayon. Pero huwag kayong mag-alala at aalamin natin at uungkatin natin kung ano nga ba yung mga istorya ng lugar na ito. Syempre, una nagpapasalamat ako kay Lord dahil ginabayan niya kami sa pag-akyat dito ngayon at sa ating tour guide na napakapugi. Ashley, o diba si Ashley, napakapuging si Ashley na sinamahan tayo dito. Siyempre kay Hubaderong Mangyan na hindi nagsasawang magsama sa mga gantong adventure. So yun mga kalahi, maraming salamat po sa panonood and God bless.